pagbasa tiyang Santos ng Ebanghelyo sumala kang San Lucas. Nagsiring Isus sa iya mga tinunan, kung pananglitan usaha iyo, makadhabalay insangkay, akatutngan gabi ngan magsiring nga iya, sangkay, pahun madaw ako hintulo ka bugos na tinapay, inabot ka akong balay, inusa ko masangkay, na naglalakaton, nanore ko sa dang igdurot ka iya. Kung pananglid magbaton alimusang kahit di ka masako, ayaw na ako pagsamuka, tarangkado na ang purta, na nangangahigda na ang akong kabataan o ako. Di rin ako makakabuhatin pagkatagay mo, hinbisan ano. Niya na naman ang inubuhaton, susumatan ko ka mo, bisan kong ray niya tuyuhin pagbuhat, ngan paghatag imuhin tinapay, tungod nga sangkay kaman niya, mabuhat na lahiya, ngan mahatag nga tanan iluning kikinhanglan, kay dili kaman naawudhin pagpadayon in pag-inaro. Sa lidhasa rin ako iyo, pangaro ngan makakarawat ka mo, pamilingan makakagi ka mo, pagtuktok ngan bubuksan ang purta iyo. Kay mga karawat ang nangangaro ngan makakagi ang nanimiling, ngan bubuksan ang purta iya nga nagtutuktok. May nabahak ko sa iyo nga mga amay, nga mahatag ani anakin halas kung nangangaro iya isda. O tatagan maniyuhin pungad kung mangaro iya punay. Bisan kung magraot ka mo, maaram kang humatag hin magupay mga butang iyo mga anak. Sang labaw pagod nga mahatag na may niwa langit, ang Espiritu Santo hadton mga maaraw ka iya. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Ngaram ko ng Ginoo, magraot kita. Katamayan. Bisan ko magraot ka mo. Tutanaton kinabuhi pagkamu usahay madali kita maulog, madali kita mawarayan yung paglaon, ngayon mawaray kita yung pagtuo na di na kita nagpapadali. Labi na po ang atong pagdangog sa Diyos kung pangaro na. Sagot natin itong Diyos gasolin boy. Kaya nakatugita gasolinaan, pag ano man, na-standby, di ka mo na-standby gasolinaan naman, napagasolina na ito, makailit kita simbahan, madangog ka kita sa Diyos kung may natong panginahangan. Kadiri ka tutumani, kay waray din Diyos na manunungos mo. Waray Diyos budlot. Kawalan kita kinpaglaan. Nawalan kita ito natin pagtuloy. Yan natin naging basang Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 5-13. Tingintatagan kita ni Kristo, pinagad ito nga luha, nga ano ka ito na storya niya, iunungan ano, sangkay. Ngayon iliwat pasumbi ngay, at ito nga maupay nga amay, bonus father of the family, the good father of the family. Tinatagan kita, himpag kita at ang pag-ampo, to be persistent in our prayer. Persistence in prayer is a continuing prayer, an unwavering asking from the Lord. Anakon kawaray hunong itong pag-ako. Bisan ko sumbiling niya, hindi ka magraot niyo. Ay paghagda akong hebaro kita itong ka
idinayuno nito natin pag-ako. Kaya ano? Dalagyan sa ngaranan ni Kristo, kitao natin, kilalo natin, ngayon Diyos siya ang usang asangkay. Tungkol kayo magsangkay at kalira, ano sila? Susumatan ko kamuhisan ko nuray niya tuyo, hinpagbuhat ng paghatag kayo ng tinapay, tungkol nga sangkay ka man niya, mabuhat na lahiya, kan mahatag at tanan niya mong ikikinhanglan, kaya dili ka man naawodin pagpadayon hinpag-inaro. Kaya naman di man niya mabuhat. Kaya nga turog mo. Sarado na bikir. Katulad sa tunggab di kumanto ka, pangarang tinapay, waray pa ito pandisan. May na waray. Waray pa kayo papatubo pa ito, di nga pagmasa ito pa siya gahululog ito. Tanaw din ka mabuhat, kaya nga turog na kami. Dirimat ng istruktura ito balay, para yan ay iyo, may kwarto, may sala, may kusina diri. Inira, pangaturog na kada ruang, waray sala, ruang, diretso pangaraunan, diretso sanglit, runtaw ang tanan, buhat tanan, may nakakabuhat tanan. Nakakaruntaw. Kasi amo sa iniya, na naturog na. Trangkado na ang purta na nangahigyan na ako mga kamataan nga dako. Nakakaruntaw ka na. Kaya naman karuwang ngatanan na. Ibig malas. Ito balay. Kadaan ito mga hiningat ang pasumpi. Ito mga ubi. Eskinado. Pero kayo magsangkay, mabuhat. Pero di siya daw magbukto kung di sangkay, pagbinuhat naman, pakabuha sa lala ito. Pero kayo magsangkay. Amo ko na ito natin pagkita sa Diyos. Kilala natin itong Diyos kung saan sangkay. Ang Diyos matuod niya sa akin na hindi magsasalikuay. Ito na akong panginahanggan. Tungkol kayo magsangkay ka mo naman, ay kayo wariwilit ka awod. Ano itong gamit ito magsangkay kung maawod ka? Ano itong gamit? Ano itong gamit ito magsangkay? Kung pagsisingayin madulo ka, hindi ito magsangkay. Waray iba nga magpraprang kuwain mo imugulasan ka. Waray madaok mo hatap na ilabik ikurihan. Bisan katut niya tundir kundi rin ka mo magsangkay. Kaglalaon ka magsangkay, may ada naman. Masasangkitan. Sangkay. May ada madadaupan. Tungod kay sangkay. Ang Diyos sangkay natin. Kaya alam na dili kita mag-alangin pagdalog nga dahil na. Nga dili kita munong nito aton pag-arabay. Ikaduha, nga kita tayo kita painumdong to be persistent in prayer kay ano. Kaya itong Diyos sa bonus pater family. Na kahit hindi ka mo waray kaya ito nilimuri ako na ito. Kaya ito nga prinsipol, ginagamit ito civil code ito contract. Bonus pater family. The principle of the good father of the family. Kaya siya, hinuman hayo itong amay. Isa niya itong legal principle din ng Biblia. Hinuman hayo itong maupay na amay. Sa siya kung pangaraw kan makarawat ka mo, may dapat hayo usa na amay nga mahatag iya anakin halas kung magaro iya inisda.
O tatagan maniyo hinbungad kung mga ruhiya hinbunay. Ang arunan hinbunay, o mahatag nimo. Asiti dyan kay base diretso na tortilla o ningani paglatino. Patisi na lang. Araw din isda, ang niyahatag nimo. Tabitin isda na yung sukoy, kasi pagpagsiguro. Tungod kaya maupay ka mo nga ama, bisan ka mo magrabot, nasa din. Tungod kaya magbisan ka mo magrabot, parang magino nga magrabot kita. Bisan kung magrabot ka mo, maarang ka mo humatag din mag-upay ang mga butang kay iyong mga anak. Sangli, lamo pagod nga mahatag ka na may liyo halangit. Because he is a good father. The bonus father family. He is a good father of the family who provides everything that is good for the family. Sabi, sa atin natin na be persistent in prayer. Dili kita mahunong pagpinangaro. Dili kita mahunong pangrapas sa Diyos because He is a friend and He is a good Father.